welcome back to Mama Feng Channel! So, 1 month din tayong, almost 1 month din tayong hindi nakapag-vlog kasi medyo busy, lalo na ngayon kasi start na ng klase ng mga estudyante at meron akong tinuturuang bata. So, nandito tayo ngayon sa harap ng 7-Eleven para kumain ng chipay at saka ng ano, ensaymada, okay? What? What the fuck? Dito tayo ngayon sa harap ng 7-Eleven para kumain ng empanada. Okay? So, binili lang namin to guys sa harap ng 7-Eleven. So, titikman natin siya kung gano'n siya kasarap. Actually, matagal na ako hindi nakakakain nito eh. Huling kain ko nito, Kinder ako. Sarap. Dito ngayon tayo sa 7-Eleven. Dito ngayon sa Ilocos Norte. Kasama ko ang aking napakagandang pamangkin. Ayan. Ganito yung itsura ng chipay. So, titikman natin. So, first time ko siyang kainin dito. Pagkain ng mga Ilocano, ang tawag dito is chipay. Or chipay. Yeah, ang buto-buto lang siya. Buto-buto siya na pinirito lang. So, actually, ang binili ko is laman, pero nagkamali yung tindera. Ang binigay sa amin is buto-buto. Pero masarap siya, guys. Tapos nilagyan lang siya ng paminta. Sarap siya. Lasang paminta. Ayan guys, masyado siyang mamantika. Pero siguro naman masarap siya. Titingnan natin yung loob. Ang loob niya ay itlog, tapos meron siyang longganisa, tapos meron siyang gulay, hindi ko alam kung ano. Ayan. Sinalay lang siya ng ketchup sa ibabaw. Sarap. Mamantika lang yung pagkakaluto ni ate. Chipay. Ano yung chipay sa Tagalog? Ano yun? Chipipay. Diba alam yung chipay sa Tagalog? No? Pero ang tawag ba nito? Chipay. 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 Isa yun na yun. Dami niyang longganisa sa loob.
ayun, tapos na kami kumain. Sarap siya, guys. Madaming karne. Tapos maraming laman, maraming longganisa, tsaka hindi ko alam kung ano yun eh, gulay. Yun. Tsaka malaki siya, kaso yun lang talaga, mamantika siya. Ayan, nauta ako. Hindi ko na inubos. Ayan. So, next naman, tatry namin doon, banda kay Kapitan. So, ayun. So, ayun, padilim na. So, bibili lang kami ng ice cream para sa mga bata kasi bukas gagawa ko ng ice cream. Marshmallow ice cream. So, kailangan ko ng lalagyan. Kaya bibili ako ng ice cream. So, magpapahinga lang tayo konti. Uwi na tayo. So,